Yan nakita karon sa busay na oh. Mismo. Kita na niyo ni sa nindot ng busay. May po doon na pagyapon. Tayong dito sa ubos. Buntag sa tanong espirituhan ng nagbantay diri makita o dili makita. Yan na may pasensya na madana. Tugaw mi karon sa iyang panahonan. Oh. Ano siya nga kuan ikatulo na akong balik karong July 5 2020 adlaw nga Domingo. Ano palibot niya oh. Oh, diri minaagi ni mabato. Okay ni, mo na magigian mo. Nahawid rami ng mga kahoy pa yung sa babaw. Ano giingon nga, mukan jud ka pahirapan jud nga magkuno para jud makaari sa jud diri sa busay nga lalom. Daghang mga misteryo, mirakulo hindi nakatailan. Makita tara na kita na yun yung ano. Okay. Siya nga yung kalibutan na daghang mata mga misteryo mga mirakulo na nakuan pero kami nanguha sa gidni kaya sa naman yung panahon na po nga kuan ang panahon nagtras na pa magkawas na ako kasi naman kayo na wala po sa eksikto na pagkaroon diri kaya salamat ang daan sa nagsusuhan nga nagbantay diri ang gibigahan ninyo kaya nandikaroon po lumi at pagbibigahan po ikatlo pa inor iwan babon niya karong diri mga yung grasya kuan siya nalakan
siya pag magkuhan ka kamot yun mga grasya. Ganda na yun siya. Ibabaw. Muna siya pinakalalom nga linaw diri ah. So ang banal na krus na tubig dito sa Ambas, sakop dito sa Buwa, Cagdianao, Dinagat Islands, Philippines. Ito ang matagpuan nyo dito, itong batis na to. Itong banal na tubig na kinukuha namin. So nakita nyo naman to, may tatlong din sa tubig. Simbolo yun sa tatlong person sa Santisima Trinidad. Diyos Ama Robin Iclio, Diyos Anak Robin Iclio, Diyos Espiritu Robin Iclio. Doon sila, yung tatlo, magiging isa lang. At pagdating doon, no, kaya dito, maraming mirakulo, mga misteryo dito sa Dinagat Islands. Kunin nyo talagang subaybayan ito. Napaganda talaga ang lugar dito. Totoo lang mga kapatid. Kaya ako din, laging tuwa ko rin na isa din ako sa dito video na ipakita ko sa inyo lahat na ganito kaganda tong Dinagat Island. Marami andan na nakasituron nandiyo na to sa dulo, puro na talaga doon bato na. Napaligiran siya sa gubat. Makita niyo lang maligi. Nakaganda talaga tong Dinagat Island. Napaganda talaga dito. Maraming magandang tanawin sa loob. Labas sa Dinagat Islands, Philippines. Maraming mga hiwaga na nakabalot dito sa banal na tubig na to. Ito mga kasamahan ko. Makita nyo talaga to mabuti. Mamaya din, maligo rin ako mamaya. Palitan lang kasi kami. Ang tatlong ilog na to. Napakaganda talaga dito sa view sa Dinagat Island. Adventurous kasi kami ngayon sa kung vlogger, makikita nyo
mga ginagawa namin. Ito, malalim talaga kung tingnan nyo. Ganito kahiwaga kung Dinagat Island. Kaya kayo nagbalak na pumunta dito, bali pangatlong beses nyo na punta, pwede na kayo dito sa kinalagyan namin. Pero yung una, sa pangalawa doon lang kami muna sa taas.